So ngayon tuturo ko sa inyo kung paano mag-connect ng Aegis V6 Pro sa Insta360. Oh. So maraming mga user ng Aegis ang nahihirapang mag-connect sa Insta nila unit. So may tricks ako napanood. Sana makatulong din sa mga nahihirapang mag-connect. First na gagawin natin is kailangan natin ng earbuds. So kuha tayo ng earbuds. I-connect muna natin siya sa Insta360. Be sure na naka-pairing yung earbuds nyo para ma-detect agad ng Insta360. So yun, na-connect, then connect. So once na na-connect na yan, dito nagagana yung tricks natin. Open mo yung intercom, pairing mode. Okay. Then search ka uli ng bago. It's connected, 'di ba? Connect mo siya. Then, yan, lalabas na yung V6. Ang gagawin mo lang dyan, delete mo lang tong bago. Delete. Then, connect mo yung bago, V6 Pro. So, ganun lang kadali guys. So, check naman natin ngayon sa sounds kung ano yung goods ba yung sounds quality ng ng Aegis V6 Pro gamit ang Insta360. Magandang umaga mga motodad, no, mga paps. Today testing tayo ng sounds ng mic ng Aegis V6 Pro connected sa ating Insta360. So recently kasi nakakita ako ng maraming tanong sa page ng Insta360 kung paano daw mag-connect ng V6 Pro na Aegis sa Insta360. So gamit ko ngayon is V6 Pro Aegis. Hopefully maganda, hindi ko rin alam. Ngayon pa lang ako sa sound check na malalaman na natin pag uwi sa bahay. Sana maganda. And then yung mga tanong kung kaya ba ng Insta360 mag-record ng usapan sa intercom, yung group calls. Ang sagot, hindi. Ilang beses ko na pong sinubukan na nakakonect ang dalawang Aegis V6 Pro ko, tapos nakakonect sa Insta. Ang nangyayari po is mahina yung sounds ng pangalawang intercom. So napakaliit, hindi mo halos marinig yung boses nung iba. I don't know kung paano ang diskarte, kung sa editing, i-enhance nyo na lang yung voice